Okay, class. Today, I will be discussing to you about our introduction to our course, which is cargo handling and stowage, which is non-dangerous goods. So first, what is cargo? This is the most common, the cargo, because this is the one we have to handle. So what it is? I mean, cargo is only a name for a different kind of products which will be transported from one point of the earth to another. It means ito lang ang tawag natin sa mga kinakarga natin sa ating barko. It's called cargo. Kahit ano yung ating i-deliver na product, mapa gas, mapa oil, o kahit ano man yan, ang tawag cargo. This can be done by car, aircraft, truck, or ship, which is yung ang i-discuss natin sa ship. The most useful kind of transportation and also the most efficient kind of transportation is the ship. Ang pinaka-efficient talaga na mag-transport ng isang product to another point is ship kasi mabagal man siya sa kaysa aircraft, mas madami naman siya na ilalaman, mas madami siya nadadala kaysa car, sa truck. A ship can carry compared to a truck or railway much more different products and also more masses. This goods will be transported generally for commercial gain. So mostly tawag dyan sa atin ay sa merchant shipping. Yung mga commercial na ganyan. So cargo handling. This is an activity has evolved from being purely manually driven to an activity that is performed using the latest material handling equipment money can buy. So nag-i-evolve ang ating ang ating cargo handling. Kung dati yung mga kahoy lang ang ginagamit natin sa pag-cargo handling or mano-mano natin ginagamit ang kinakarga ang mga cargo. Ngayon, meron na tayong mga equipment na magagamit para mas mabilis at mas efficient yung ating pag-loading at discharging ng mga cargo na yan. Tsaka yung mga pagsisecure sa natin, mga nag-i-evolve din yan, mga metal, yung mga mga turnbuckle, mga madami ng equipment para mas masiguradong safe ang ating kargamento. But humans still have an important role to play in cargo handling, which is essentially throws the doors open for diverse and serious range of safety concerns. So sa mga ganyang nag-i-evolve na yung ating cargo equipment, pero nag-ano din to ng safety concern sa mga tao kasi tao yung nag-handle may mga tawag dito safety precaution na dapat nating gawin para hindi tayo ma-aksidente. It is important that shipping personnel are well aware of the various considerations that need to be kept in mind to perform cargo handling operation on ship with utmost safety. Knowing the essential safety features and making appropriate use of material handling equipment are just some of the ways you can make sure you are able to handle cargo safely on ship. Yan na nga yung sinabi ko kanina. So may mga safety naman dyan. Ano ba yung dapat nating gawin sa ganitong kargamento? Nandyan lahat yan. So safety tips when handling and stowing a cargo. Unang-una dyan, yung PPE natin, personal protective equipment. Kung ang PPE natin, kasama dyan ang helmet, kasama gloves, kasama yung ating damit. Nandyan lahat yan, safety shoes. Yan, ayun ang pangunahing kailangan gawin. Bago lumabas sa kuberta, umawak ng kahit anong mga equipment dyan sa barko, kailangan naka full gear. PPE, kung baga sa sundalo, nakalaik kang handa. Identify the shelter position. Ibig sabihin nito, kapag nag-ooperasyon yung barko, kailangan nandoon ka sa safe position kung saan safe ka, hindi ka madadagal ng mga
di ka tatamaan ng mga paltik ng mga wire or ano man diyan. Kailangan lagi ka safety. Meron naman diyan mga pepestuhan na makikita mo sa mga deck, yung mga safety line, yung kung saan ka lang tatayo, kung saan ka pwede pumesto, ganun. Tsaka be aware lagi sa sa situation. Securing the cargo. Yan. Pag nagsisecure tayo ng cargo, kailangan maganda pagkaka-secure dahil kung hindi, baka ito'y biglang bumaliktad, tamaan kayo, ma-aksidente kayo. Understand all the safety procedure. Yan. Yung mga safety procedure nga, yung sinabi ko na nga, nandiyan naman niya sa mga, pagmisa sa mga kubyerta ng mga or deck. Tatawagan natin yung kubyerta, tinatawag natin doon, deck, yung deck. Diyan sa mga deck, may nakasulat naman dyan kung nasaan yung safety, kung saan ka lalakad, kung saan ka pupunta. Nandiyan naman yan. May mga procedure yan. Kailangan nyo intindihin kung ano yung mga safety procedure. Kung anong klaseng kargamento kinakarga nyo at saka kung anong operation ang ginagawa nyo. Importance of proper visibility. Yan. Kailangan kita nyo o naririnig nyo o alam nyo ang nangyayari sa kapaligiran nyo. Katulad ng most probably, ito important to sa mga sa mga crane operator tsaka dun sa sana lagi niya nakikita yung nagsisignal sa kanya kasi ang crane operator hindi niya makikita kung ano yung nasa ilalim, kung paano niya baka mamaya may tinatamaan na pala siya, hindi pa niya kita. Lagi may nagsisignal diyan. Kailangan ang visibility niyan maganda. The right use of lifting equipment. Yun. Yung mga crane nga, mga ship derricks, kailangan yung mga equipment na yon alam nyo kung paano gamitin. Which is tatalakayin din naman natin dito sa ating course. Next. Yan. Isa sa mga ship equipment na ginagamit natin for lifting ng mga cargoes, which is the deck cranes and ship derricks. So ano pagkakaiba na ng dalawa? They are both ship terms related for lifting appliances. Ship derricks are now relics of the past and found only on a few older ships. They have been replaced by more versatile and much simpler deck cranes. Yan ang pagkakaiba ng dalawa. Yung dati ay ang tawag, interrupt tayo, nag-crash ang aking nag-crash yung natin. Tsaka crash itong aking PowerPoint. So yun ang pagkakaiba ng para silang lifting gear ng cargo natin. Kaso ang pagkakaiba niya, yung ship's derrick, dati pa yan. Ayan yung mga ginagamit natin na booms, yung may mga booms, yung madaming tali, hila dito, biradiyan, arya, ganyan. Ayan yung ginagamit dati, yung mga sinaunang barko. Pero ngayon, modern na tayo, madami nag-evolve ng ship derricks. Tawag na dyan ngayon deck cranes. Ayun ang ginagamit natin ngayon mostly, which is operated by hydraulic. Hydraulic na ang gumagana dyan. Hindi na tao, hindi na power, hindi na people power, kumbaga. Hindi na yung energy ng mga tao ang ginagamit natin. Ginagamit na natin energy is hydraulic. Sometimes yung maliliit na deck cranes, ang ginagamit natin pneumatic, which is air-powered. Mga air-powered na motor. Deck cranes. Deck cranes are similar to a ship's derrick but are much simpler for operation. A single crane driver accomplishes all functions: runner up and down, boom up and down, swinging sidewards, etc. Ayan ang nagagawa ng deck cranes. Pwede mong yung runner niya, yung which is nandun yung hook, runner up and down, boom and down. Yung boom, pag sinabing boom up and down ay yung jib natin, yung pinaka-arm. Ang swing naman, left and right or paikot. Most shipboard cranes are designed to swing through 360 degrees. Yan, naikot nga talaga yan. Tsaka abot niya na ship side. But may also have safety limit switch that prevent the cranes from operating in an angle which can cause damage to the structure. Yan, may mga limit switch nga yan. Katulad na sa hook natin, hindi mo pwedeng isagad siya sa papunta ng boom or jib. Meron siyang limit switch doon, automatic. Titigil yung hydraulic natin, hindi siya or sa angle ng jib natin up and down, meron
maximum sa pagtaas at maximum sa pagbaba. Kundi pag na-trigger yung limit switch, automatic magpa-power off yung yung hydraulic natin. Limit switches are also provided to prevent the runner from reaching the end of the drum. Ayan ang ibig sabihin nun. Ayan. As you can see, yan ang ating deck cranes. Ayan ang makikita nyo normally sa deck cranes sa barko. Which is, ito na yung older na deck cranes. Kasi yung mga bago ngayong deck cranes, yung mga hydraulic na meron merong parang jack. Yan, hook, lowering, ito yung sinasabi nating runner. Yung wire na yan, tawag dyan, runner. Pino-hoist natin yan. Ito, jib. Tawag natin dito. Pero sa ship's derrick, tawag natin dyan, boom. Looping up or looping down. Minsan, ang term dyan, boom down or boom up. Tawag dyan sa barko. Meron tayong center of rotation na ikot kasi yan. Meron tayong pulley dito, may pulley tayo dito. Ginagamit dyan natin steel wire ropes. Ito ang operator cabin. Dito yung operator para makita niya madali yung yung nagsisignal. Rotating turrets, slowing connection. Ito is more on mechanical term na. Fixed pedestal and foundation base. Ito hook. Yan, ganyan mga klase ng hook. Yan, makikita mo yan. Ito yung sinasabi kong modern. May jack na siya dyan. Wala na siyang parang yung wiring magli-lift up ng boom natin. Ang magli-lift up na ng boom natin, itong parang pinaka-jack na nasa gitnang ito. Yan, almost parehas naman sila. Which is, itong klase ng deck cranes is mas modern. Now, ship's derricks. Ship's derricks are lifting device composed of one or more guy mass. Ibig sabihin, mas madaming mass siya. Pag minsan multiple mass ang ginagamit sa ship's derrick, which is luma na nga. Kaya ginagamit natin ng mass kasi hindi siya agad nakaka-rotate. Limitado lang kanyang rotation. Unlike ng derrick, nakaka-ikot siya ng 360 degrees. A derrick is controlled by several lines connected to the top of the mast. Yun. Sinasabi natin na doon kinokontrol, which is tao na hila, which controlled by lateral and vertical motion of derricks. Runner up and down function lift, lower load is accomplished by a separate line similar to a crane. So yung pag-lift and down natin ng mga kargamento ay ginagamitan niya ng motor din pag minsan. Hindi na tao yan kasi mabigat yan. Pero yung paggalaw niyan, yung left and right, ginagamit niya pag minsan tao, bira, arya, ganyan ang ginagawa sa ship's derrick. The most basic type of derrick is controlled by 3 or more lines. Ang dami, di ba? Connected to the top of the mast, which allow it to move laterally and can up and down. So hindi siya makaka-up and down. To lift a load, a separate line runs up over the mast with a hook. It's free end. As with a crane. So, separate line lang talaga lagi yung pang run up natin and down ng cargo. Kasi nakakonect tayo sa cargo, hindi kaya ng tao yan. Yan, kung makikita nyo. Yan. A derrick is a lifting device composed of minimum of one guide, mast, and a gin pole, which may be articulated over the load of adjusting its guide. Yan. Which is this one this is more like a crane, which is pag minsan kasi natatawag na din derrick kasi ang kinagis na ng iba. Yan, ito makikita mong ship's derrick. Ito talaga makikita mo sa barko. Yan, ang dami niyang linyada diyan. Yan, makikita nyo topple block, which is nasa taas. Yung naghihila sa boom. Tapos ito yung span lead. Heel block. Ito yung kaya tinawag na heel block, topping block, heel block. Topping nasa taas, heel. Nasa bang heel natin, di ba? Nasa pinakababa. Tawag dyan block. Yung mga ginagamit niya, bilog na yan, tawag dyan block. Yan, cargo lead, cargo purchase, stowing guy. Ito, guy yan. Ito, the way na para siyang
turnbuckle ngayon, yung ginagamit nating turnbuckle. Itong slowing guy na ito yung naghihigpit at saka nag-aarya. Kung kailangan i-steady ang boom, yan, ayan, slowing guy. Ito yung tinatawag na single swinging derrick. So, isa lang yan. Pag sinabi mong union purchase, kasi minsan, dalawa yan, tatlo, ganyan. Ayan, magpapasalansalin yung kargamento kung saan mo dadalhin yung kargamento. Standing guy means ito nakatali lang talaga. Hindi yan na naibo. Kung makikita nyo, parang spider siya. Ito yung mga spider band. Tawag dito nasa taas na to. Yung mga kung saan nakakabit lahat ng tali. Yan. A proper care and maintenance should be applied to tapping leaf, cargo runner, guys and preventer, cargo blocks, tapping leaf blocks. Yan. Ayan ang nilalagyan natin ng mini-maintenance natin kasi yan ang mga running equipment. Kailangan maintenance niyan. Napakaganda kasi kapag di mo maintenance yan, kayo baka kayo madisgrasya, biglang na maputol yung steel wire, makalawang na pala, or yung block, puro kalawang na pala tong sa mas na ito. Puro kalawang na. Bigla na lang bumagsak ang boom nyo, kayo tinamaan, di ba? Ang maintenance niyan, ang priority nyo yung tapping leaf. Ito, cargo runner. Ito yung cargo runner na yan. Ayan yan. Papunta dito. Sa drum na ito, winch drum. Ayan ang cargo runner, ayan ang nabuhat sa cargo. Guy and preventer. Yung mga preventer na yan. Para, yan. Tsaka cargo blocks. Yan, ito na nga yung mga blocks. Tapping leaf blocks. Yan, mga importanteng kailangan nating maintenance. Hook, which is not included here, but hook should be maintenance also. Periodically or monthly, kailangan check nyo yan. Derrick heel fittings. Yan, ito. May maintenance nyo din yan, derrick heel fittings. Makikita nyo, stock yan. Spider band, derrick head, head block, preventer guy. Yung guy na yan, dalawang block yan. Ayan, hinihila mo. Tsaka paghihigpitan mo o hindi. Ito yung guy na yan. Tatalakayin natin yan. Ngayon, ang modern na ginagamit natin, hindi na guy, yung turnbuckle, which is napapaigpit mo din yung isang, pero limited lang kasi yung turnbuckle, tsaka matagal bago i-adjust. Itong guy, madali lang. Or GUI, ang tawag nila. Securing a derrick. A derrick is a simple crane used to transfer cargoes from or to the ship. There are 4 ways to secure the derricks at sea, namely tapping boom, the cradling boom, housing the boom, and spotting the boom. Yan, mostly lagi talaga ang sinisecure natin ang boom. Napakahalaga ng boom na yan. Kasi magwawasi-wasi-was yan sa kapag nagro-rolling ang barko, kapag hindi nyo talaga sinecure yan. Each has different ways of securing the derrick. Furthermore, there are also some disadvantages of using the derrick amidst of advantage. Madami talagang disadvantage ang derricks kasi sinauna na yan. Wala ka na ngayon makikita niya sa modern ships derricks. Use of union purchase. Union purchase means a rig which is pair of derricks, yun nga, yung pinakita natin kanina, is used for combination and the derricks being fixed, the cargo runner coupled, which is rig, otherwise known as coupled derricks, married, fall, or boarding. Ayan ang union purchase. Dalawa, minsan para magpasa-pasa. Kasi minsan, hindi mo talaga masiswing yan ng full 360 degrees yung derricks. Tsaka maliliit na mga yan. Yan. Yung pinakita ko din, ganyan din yan. Ano ba, pinagsasalin-salin lang. Single swinging derrick. When the boom is connected to the lower part of the mast, which is a shape like a Y or a bipod, and therefore it is a single swing derrick. So yan, pinakita na natin yan kanina. Ayan yung single swinging derrick. Setting up a merit fall.
As a lead of a guys or preventers approaches the vertical in supporting the boom's head, the total stress in the guys increases rapidly due to the increase of vertical force that generated in the guys or GUIs. In order to counteract any particular horizon or lateral force exerted in the boom head. Ayan ang ano ng nating merit force. Mostly combination niya ng talaga ng guys tsaka ng ano ng preventer para yung mga force or yung mga ano malesen para hindi lahat nasa isa lang. The applicable vertical force that are generated in this process are transmitted in substantial part to the boom, tapping leads causing the proportionate compressive stresses in the boom and tension stresses tapping lead. Ayun ang purpose nun talaga para kino-combine siya para mahati yung ano, yung forces, yung stress na maano ng boom or ng ano tapping lead. Ayan ang ano, ayan ang purpose niyan. Para hindi lahat yung force niya nandun sa ano sa isang ano lang. Kasi mas mabigat 'yan. Eh kung halimbawa, isang tao lang yung magbubuhat, 'di ba? Mas mabigat. Pero pag dalawa sila, mas magana kaunti. Parang ganoon yung ano niya. Principle na sinasabi. Gear should be set up according to the ship's rigging plan and explain the limitation that affect the angle between the runners. So yan, nandiyan naman yan sa ship rigging plan kung gaano ka, kung anong angle, kung ano no, kung sa mas madaling siyang hilahin o sa mas mabigat na angle. A block is a set of pulleys or sheaves mounted on a single axle. An assembly of blocks with a rope threaded through the pulleys are called tackle. A block and tackle system amplifies the tension of force in the rope and lift heavy loads. Ayan yung ano, yung block, yung parang nakakita na kayo ng pulley. Yan, ganyan. Yung malaki niyan, tinatawag niyan block. Mga block. Ang tackle naman ay may mga ano, may mga pulley na kasama. Yan tinatawag na tackle. Yung makikita niyo sa mga ships dahil na yung mga bilog na pinakita ko sa inyo, tawag dyan block. Then pag may combination ng ganyan, tawag dyan tackle. Yun yung ano yun, ibig sabihin nun. Yan. Ito naman ang mga hooks. A common features of crane hooks is a ball and or oval metal near the hook itself. This adds the weight of the hook to ensure the cable will pay out properly. The hook itself usually hangs from the pivot of the weight and balls in often painted bright color and have the crane driver inside. So itong mga hook na ito, different type of hooks. Mga sinauna na yung iba. Yan, paano tinatali yung hook sa tali. Yan, may mga instruction din yan. Paano ginagawa. Itong mga hooks na to, pag minsan dilaw ang kulay niyan or yung parang sa orange, mostly dilaw kasi para visible lagi siya sa ano, sa crane operator. Ngayon, yung mga modern hooks, meron na yung mga safety dito. Yan, kita mo yung pugwang na to. May mga safety na yan dito, which is yung naglalak na ng kanya. Kasi minsan, pag mabigat yung karga, pag gumalaw ng kaunti, aalpas yan dyan. Yan mga kainang hooks natin. Yan, ito tinatawag sa inyong mga tackle, gun tackle, combination of blocks, tapos yung mga ropes na yan. Yan ang sinasabi ko yan. Tawag dito kapag nag-iisa yan, block yan. Pag yan ay may combination ng dalawang yan, tawag dyan tackle. Gun tackle, left tackle, double tackle, gun tackle, triple choice. Na makikita nyo yan. Pero sa whole, kung anuhin mo yan, ilalagay mo yan sa crane, pag minsan tatawag nila yung preventive guy, ganyan, parang mga ano na yun. Dami kasing madaming terminologies pagdating sa ship's derricks. Yan, kailangan nyo intindihin yan. In the diagram on the left number of the rope section, tackle shown as follow. Gun tackle 2. Ito. Simple lang, di ba? Luft tackle. Mas
Mas konting bumalik siya ng ganun. Yan. Makikita nyo. Kaya nila ginagawa yan para yung stress. Halimbawa, mas magaan naman yung iyong kargamento o dito ang gamitin mo para mas mabilis ka. Pero kapag alam mong napakabigat, ito maganda kasi madaming tali siyang paikot-ikot na ganyan. Mas madami siyang, mas strong siya, mas madami siyang may kakarga. Okay, that's all. Maybe tomorrow we will be discussing the cargo handling equipment. Thank you.